What's up, pretty people? This is Shake and welcome back to Shikoy Vlogs! Today, vibes! Okay, so for today's video, the reason why nag-inani ko, it's because I'm going to make sa pag-makeup. Since di ko kahibaw mag-makeup, akong praktisan ang akong kaugalingon. I will practice myself. Thanks. So let's start. First, Kumana akong kilamos, no? Ako na siya di-cleanse ako ang noun. Pero pasensya guys, maudio na akong noun. Look, ang daming mga ugat-ugat, maling ugat. Or ang daming mga kaguluhang nangyari sa mundo, yan ang napapala ko. So ngayon, yung first na gagamitin mo is liquid foundation. I don't have foundation na katong circle gani, wabit ako kahibaw. Budbuot rin gigawin nga video, pasensya dyan kayo sa tanan nga katong makahibaw mo makeup. Kaya budbuot dyan di ko kahibaw mo makeup ba na din. Nag-ibig dito ako unsay sunod na akong buhaton ng video. Then, ganahan dyan ko makakatong ko mag-makeup. This is my time na mag-practice ko og makeup. And for that, gamiton ako akong self. Practicean ako akong self. Okay? That's all. So let's start. First, I'm gonna use this BB cream. Walang more foundation, so BB cream lang. Ano pang pinaan, Hindi mo ako buhatin. Ano di ay? Ano pa pinaan, ha? BB cream, 2-in-1, foundation with concealer na siya. 2-in-1, foundation with concealer. Concealer. Okay, perfect. Wabag ko English 101 sa una. Dito ko graduate high school. Okay. Imong buhaton, imo siya ibutan diri sa imong kamot. Like this. Sakto-saktuan lang na maigo sa imong now nga porting lapada. Then use your what you call this? Kasoy foam. Bagot. Bahala na pasensya na guys. Basta, mo din siya ana-ana. Then tagsabutan sa mga dark spot. Like that. Tag hindi kong dark spot. Na. Imo na siya ikatag sa imong now. And then you need to blend that like this. And dapat yun siya ma-blend mo sa imong now. And then i-make sure din siya manindot siya og labas gani. Like this. Like this. But sakto ba na akong ibuhot? Basta, siya na lang na inyo. Ano siya dyan? But no okay ba? Saan pa kayo giling ko na no? Patinsya na siya kayo mo katinubray gini siya nga vlog ba? Bago pa dyan ko na-start. So katong bagong mitanaw sa akong video, please don't forget to subscribe. I need 1,000 subscribers first before na ako siya ma-register na mahingan akong vlogger. Challenge! Okay, so pagid siya, malapad ba nga dugan pero siya makuha. Alay! Basta buot rin ako ha, kaya dili ko professional nga makeup artist. Ang try ra jud ko actually. Kaya so yaon kay ko. Ganahan ko magtanong sa mga video sa kanang mga professional makeup artist nga magkuan sila, mag-makeup tutorial sila KUNOHAY. Di mag-makeup tutorial sila din. As inindot kasi tanong kay may magud kayo sila. So akong buhaton, since naka-green man ko, ako siya ipantay sa akong sinina, akong t-shirt nga green ang color. Green ba ni or neon green? Okay. So, gusto na ako. Ay, naglibog ito ko. Basta gusto na ako smoky eyes, but may a little bit green ang something. Okay, smoky KUNOHAY tabi. Kung kahibaw bata. Let's see.
daw na. Pinubli pa man ta. Hinahinay lang kay maabot rata rito. Makapalit na ring light. So, next, what I'm going to do, para unsa ni siya guys, tudloy ko. Para unsa ni siya. Anong nasa tabon? Just comment down below if you know this. If you know how to use this. Kaya kung ako, butbutan na ako buhat. Ang saon ako, butbutan na ako siya o gamit actually. Libog ko saon. Ay ba na siya sa dari? Or ay sa baba? Tingnan ko sa lipstick. Or dari. Ang butwi! Libog ba? Kani guys. Kani cute. Yung sa kilay ni actually no. Nabang, wala nabang. Kung kahibaw mo please comment down below kung asan siya dapita. Unsay gamit ani niya. Asan niya siya inudnod sa kubang lips or sa akong ilong or pangnog mo siya. Kani. Kita ni. Hala, nabali. Kita ni baratuhon na itong mga butang ay. Bilang. Deke naman dyan, may mag-sponsor sa atin. Ah, godline! Mag-sponsor naman dahil. Kadawa pag inila kong vlog. Sponsor naman dahil. Iba talaga. Ani, butang tani ba? Try na to. Ano siya? Liquid eyeliner. Eyeliner. Perfect. Ka-perfect ba, pretty pips? Hala, giahak. Kanip sa daan niya eh. Ano na. Struggle jud kayo pagbutang mga pretty pips. Kaya nga no. First time din ako gibuhat akong tibok kinabuhi nga ako ang mag-makeup sa kong to. Dili man siguro na ako first time mag-makeup, but it's my first time nga ako ang mag-makeup sa kong to. Tapos naka-video pag yun, which is kiwaw kaayo yun. Ang bot na lang yun. Napan. Napan ng gitani. Pak! Kamingaw ba sa payag, pretty pips? Uy, mo naman din isud. Uy! Unsa ba? Ito. Ha! Ganang! Nauna siya pag-makeup ni Inamaw. So next, ani. Pag-struggle dyan ko, ani. Libog ko, saan akong buhaton, ani. Dito ko kahibaw ang pagkilay. Unsay dapat na kong gamiton para pagkilay. Tabang, mananabang. Ang challenge sa pikas kaya di ko kahibaw uban. Dapat mo anak kung kamot nito. Stiff neck. Sakto ba? Stiff neck? But ay tugma. Basta sakit ang liog. Sakit pa siya sa gibagan. Pak. Pero di ko kayang bumitaw. Laban. Narita sa ilong. Kuntur-kuntur. Kiba ba?
glow. Tak. Galing mo. Then, lipstick. I know. Google ba? Try na to, lipstick. Wala ko lipstick. Ay, manawid. Butang sa daytag mascara, guys. Kalimot yung kung saan. Okay, and then don't forget my hair. Ta-da! Wala akong hair. Okay, the count of 1, 2, 3. Ta-da! Kalonis. Kapakas, madam. Madam Shikay! Magpahula ko, madam. Picture. Okay. Ready? The count of 3. Pose. 1, 2. FHM. 4, 3, 2. Naku, lawas eh. Basta mo ito siya. Alright, this is the finished product. This is the finished product, guys. So look at me now. I'm beautiful as well. Okay. So, tinawag kagwapo na ba na ako eh? Kung nakauyon ka mo sa akong video, don't forget to put thumbs up or thumbs up the video if you like my video. And don't forget to subscribe. Kung bago pa lang ka nakakita ani nga video, please don't forget to subscribe. Click the notification below para ma-update ka sa akong next videos. Guys, pretty people, don't forget, be happy, be healthy, and be pretty!